Sige kay, kami yan. Sige. Paglabas, marami pa. Yan. Kapadyak, yung dalawang kuwago dumating na. Ayos. Alas 4 ang padyak. Mga kapadyak, kaya biyahin po kami. Naliwan sa kami ng Marangkada. Oras po ng pagpadyak namin ay 4:40 ng umaga. Nasa parting 5 na po kami ng Marawoy. Ayaw lang po kanya bumapadyak ngayon. Kahit Ulo TV, siya lang ang aking kasama. Si Ababay Vlog, nag-retreat, umuwi, bumalik. Parang sumasakit daw ang tiyan ng kanyang misis. So, pagkulo ni Kyle, kung saan mapatpag ng bike, yung padyak. Kami po ay nasa panay-panay na Tangsamse. Oh, nag-stop tayo. Quarantine kasi ito mo, walang padyak yan. Halos pusong yun, ano? Puro lusong, kaya yung panayad ko balik, kabilang na. Puro pusong yun, dapat kami. Dadan! Right! Tanda ka dyan, may pumunta tayo.
ito, ikot-ikot lang. Right, ikot-ikot lang. Basta. Ang ikot-ikot lang ang rides na to. Susundan tayo ng padyak. Ayaw mo yan. May tandaan at meron pa tayong kakananan dyan. Ahon. Aba, salusi. Payo ng ahon. Dapat mga kapadyak sa lubo kami ngayon. Kaso mo. Parang bibiglayin yung ano. Yan kabadyak, kita nyo yan. Yan na, pag dumiretso kayo, ano yan, Sitio Tagpakin. Kakanan kami sa kanto, papunta kami ng Sitio Latag. Ayun po ang taal, hindi na malusot. Ito namin kami sa Sitio Latag. Dati galing na ulit ha. Sa ulit na dati na sa
kasama rito ngayon, si Kyle Ulo TV. Ito po ang Sitio Latag. Hindi ko nga pala tumuloy ko na, no? Oo, kasi nung pumunta ako rito, nag-iisa lang ako. So nag-decide akong hanggang doon sa baba, you know, ang ganda. Ngayon ay bababa kami. Itutur ko kayo. O tara. Lalakad ko na pababa, mga kapadya. Bali pa kalawang beses ko na rin. Yung kapadyak ang lusong. Biruin nyo yung lusong yan. Ayan, ito yung Sitio Latag. Ano ka, flat yung goma mo? Oo. Ito na may harapan. Mabigat lang na. Hindi ka bigas yan. Wow. Aron. Na-miss mo tong Sitio Latag. Ingat lang nito sa pagbaba talaga. Mag-ingat, malalim ang bangid. Ano yun? Ha? Nawalan? I-release na natin ba? Ay, ito mo? Ang ganda. Malalim yan. Kalmaan yung gulong mo. Ayan, tumiwal. Ito ang natataray ka mo ng apon. Dapat ako'y nakapag-sandals ng hapon. Hindi, dati ako'y nagbike lang dyan yung dahan-dahan. Naalangan ako, oh. Kung nadali pa nga yung akong tubig. Bakit? Ha? Hindi ah. Malayo pa ha. Pinunta namin dito. Saan ang dati ka? Ay, may guide naman dito na. Sige po, thank you po.
kapadyak. Kami nagdagasa pa rito. Yun. Ayan kapadyak. Kami bumabaybay dito. Adventure kami dito. Ayun. Ha? Like. Oh. Hindi ka. O, kuha naman ako rito. Ayan kapadyak. Ito na yung famous na nyog. Kaya tayo ba na? So yan mga kapadyak. Hindi man kami natuloy sa Lobo. Ito, umikot kami ng San Jose papunta rito sa Sitio Latag. Ayan. Ganda rin siya. Ganda. Ganda rito. Ayan, kapadyak. Ang talo, hindi naman nausok. Marami namimingwit dito. Ganda rito. Ang sarap maligo dyan, no? Na? So mga kapadyak, kami aakit na ulit. Dadaan pa kami ng outlet. Huwag na, ang dumi natin. Bakit? Yoko. Bakit? Hindi, wala. Oh, sarap pagkahon, no? Ito, may puso, oh. Diba? Ang ganda ng gubat. Nasa gubat po kami. Tabi po, makikitaan po. Ang dami santol dito, oh. Ang lalaglag lang yung santol, oh. Mga kabadyak, kami aakit na ulit. Shout out nga pala kay Pet Malu TV. Yan. Kain mali, hindi dyan. Dyan ba?
Tayo muna magbanlaw dyan. Saan? Sabi sa iyo eh. Parang sarap magbabad dito, oh. Magbabad lang. Oo nga. Kabadyak, dito kami sa taas. Yan si Kyle. Papahinga muna kami rito. Ang haba, ang taas ng ahon. Laspag ahon. Kasi mga kabadyak, nag-ahon na kami sa San Jose. Ang dami naming inahon doon. Tapos dito pa, ayan, oh. Tapos dito pa, magsisimula pang umahon ulit dito. Ahon ulit dyan. Sige guys, kami yan. Yay! Paglabas, marami pa. Mga kabadyak, narito kami sa bike shop dito sa Zia Bicycle Shop. Ayan, sa Malbar to. Ayan, ginagawa na yung kanyang shifter. Nasira, natanggal, hindi siya makapag-shift. Mula Sitio Latag hanggang dito, ang gumagana ng ulo lang. Ayan. Preno naman ang ginagawa dito. So mga kabadyak, yan, pauwi na po kami. Napagawa na namin ng bike ni Kyle. Bukas na Kyle. Napagawa namin yung bike ni Kyle. Naayos na yung shifter at saka yung kanyang preno, okay na rin. So bale, ang naging range ko lang ay San Jose, tapos bumaba kami ng Sitio Latag. So tomorrow, yung kasama sana namin sa Lubo ay si Aaron. Bukas okay na raw siya. So
bukas baka matuloy na kami ng Lubok. So may bike ride pa rin kami bukas. So hanggang dito lang mga kapadyak. At kung hindi pa kayo naka-subscribe, mag-subscribe na kayo at click nyo ang notification bell para update kayo sa mga video ko pa na i-upload. So yun lang. So good day mga kapadyak. See you in my next vlog. Thank you.